everyone! Welcome back to my YouTube channel. Closed doors, I'm a fool for your love. I'm with my pamangkin. And for today's video, mag-unboxing, hindi siya unbox, unwrapping. Mag-unwrap ako ng gift sa akin ng friend ko. Sobrang ingay ng paligid pero hindi na ako makapaghintay. As in, gusto ko na talaga siyang buksan. Nagbablog din siya ng kanya. So, pasensya na yun guys. Mag-vlog ka din. Yan, pax ko na siya. Excited ako. Thank you ate. Excited ako. So, bubuksan ko na siya guys. Dali, tulong ikaw. Dali na. Dali na. Ganyan oh. Ganyan oh, ganyan. Sige, open mo ito oh. Tulungan mo si tita. Buksan natin. Buksan natin. Dali. Dali, buksan natin. Kasi excited na excited ako. Ano ba naman? Ang hirap. Wait lang, kuha muna ako ng ano. Wala pala tayo gunting, be. Kuha muna si tita ng gunting, be. Wait lang, be. Albibang. 2,000 years later. Open na natin. Excited ako. Oh my God. Ito na nila. Malapit na. Sabi ni Ate Pink Logo. Wag! Buksan nga natin. Wait lang. Naiinip na siya guys. Hindi ko pa siya nabubuksan pero na-excite na ako pa nakikita yung actual talaga. Grabe naman tong Shopee balot? Balot na balot talaga. Ah! Tingnan nyo. Ang cute. Cute, diba? So, last na lang talaga. Isang bukas na lang makikita na talaga natin kung gano'n. One eternity later. Ito na siya guys. Finally nakita na rin natin. Feeling ko mamahalin ko. Nakukonsensya naman ako. Ang cute. Pero parang mamahalin. Deserve na talagang basahin. bago akong Bible. Ano,
na-inspire ako. Ang ingay ng mga aso. Pasensya nyo na guys. Ayan, dumagdag pa yung kapit ko. Uy, tahimik tayo. Ay, tapos. Ang ingay pa. Hintayin ko muna na matapos na yung ano nila. So, ako na lang mag-a-adjust, no? Matatapusin ko muna kayo. Okay. Okay. Hindi pa. Kailan kayo matatapos? Next year? Next year pa kayo? Ang tagal! Bakit ganun? Excited pa naman ako. Parang ano kasi siya. Be! Bala nga kayo dyan. So, may libre nga pala siyang ano guys, booklet. Tagalog version yung booklet niya. No, no, no! Thank you so much sa palibre booklet. And parang may ano pa siya no, box. Feeling ko talaga mahal to. Nakasakit na yung tulog ko. Ang sweet naman. Ito na siya. Inspire. Tapos sa harap, meron siyang Faith, Hope, Trust, Pray, Create, Journey, Color, Pray. Ang cute. Tama nga yung sabi niya sa akin. Ang cute. Bawal mapunit ito, be. Regalo lang to sa akin. Thank you so much. So, yun lang, guys. Thank you for watching. Thank you for your support. Don't forget to pray na matapos na tong pandemic na to para bumalik na sa normal ang lahat dahil dado ang mga trabaho natin. Ako hanggang ngayon hindi pa rin ako nakakabalik. Lord, help us. So, God bless everyone! And kung nagustuhan nyo ang vlog na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe. And click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Bye-bye! Bye-bye ka na! Bye-bye na! Bye-bye!